Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Ramsey na hindi na sinabi ang kanyang address. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, Ramsey na lang ang itawag mo sa akin. Hindi ko na inilahad ang address ko dahil naniniwala akong alam na ng mga nakakakilala sa akin na ako ang sumulat sakaling marinig nila ang aking kasaysayan. Open book kasi ang buhay ko sa mga nakakakilala sa akin, lalo na sa aking mga kaanak at mga malalapit na kaibigan. Kung karanasang hindi malilimutan ang pag-uusapan, hindi ko alam kung may hihigit pa sa aking isasalaysay. Dahil kung tutuusin, ubos na ang aking luha at na-immune na rin ako sa sakit at pait dahil sa aking pinagdaanan. 4 ang anak namin ng aking asawang si Derek. Puro sila babae. Sisimulan ko ang pagsasalaysay noong nagkaroon ng simpleng lagnat ang aking panganay na anak. Mika, anak, bakit? Huwag mo akong iwan, Mami. Oo, anak. Dito lang ako. Huwag kang mag-alala.
Anak, bakit hindi mo mababa ang lagnat mo? Akong iwan, Mami. Hindi, anak. Talagang dito lang ako sa tabi mo. Hindi kita iiwan. Pangako, Mika. Dito lang ako sa tabi mo, anak. Mabuti at dumating ka na, Derek. Bakit, Ramsey? May nangyari ba? Ang anak natin si Mika, iba na ang kalagayan niya dahil sa lagnat niya. Ano? Pinainom mo na ba ng gamot? Hindi ako nagkulang sa pag-aasikaso sa kanya. Round the clock ang pagpapainom ko sa kanya ng gamot. Pero hindi nagbabago ang kalagayan niya. At ngayon nga, iba na ang napapansin ko sa kanya. Ano? Dalhin na lang natin siya sa ospital. Talagang nag-aalala na ako. O sige, ihanda mo na ang mga kailangan niya. Dadalhin na lang natin siya sa ospital. Anak, kumusta na ang apo kong nasa ospital? Hindi mabuti ang kalagayan niya, Itay. Ano? Ang sabi ng doktor, comatose na si Mika. Ay, Diyos ko! Iyan ang totoo, Tay. Kaya nag-aalala ako sa kalagayan niya. Bakit daw siya na-comatose? Linagnat lang naman siya, hindi ba? Hindi rin may paliwanag ng mga doktor, Itay. Kaya kailangang manatili kami sa ospital para maobserbahan si Mika. Ay, Diyos ko! Ano bang nangyayari sa apo ko? Hindi ko alam, Tay. Dahil pati mga doktor, hindi nila may paliwanag. Tay, kukuha lang ako ng ibang gamit na kakailanganin namin sa ospital. Babalik agad ako doon para makauwi at makapagpahinga ang asawa ko. O sige, anak. Kailangang magpahinga ang asawa mo dahil may trabaho siya bukas. Mika, anak, nandito lang si Mami. Babantayan kita, anak. Hindi kita iiwan. Sabik na sa'yo mga kalaro mo, anak. Pati ang lolo at lola mo, sabik na sa'yo. Kaya magpagaling ka, ha? Totoong comatose ka, anak. Pero alam kong naririnig mo ako. Lumaban ka, anak, ha? Para gumaling ka na at mag-aral ka ulit. Dahil pati mga classmates mo, anak, sabik na ring makita ka. Hindi ko alam kung anong nangyari sa'yo, anak. Linagnat ka lang. Pero bakit ganyan na ang kalagayan mo? Kaya parang awa mo na, Mika, anak. Magpagaling ka na para makauwi na tayo. Kasi... Anong nangyayari? Diyos ko! Ang anak ko! Tumigil na ang pagtibok ng puso niya! Doktor! Nurse! Tulungan niyo ako! Ang anak ko! Doktor! Nurse! Tulong!
Namatay ang panganay kong anak na si Mika, Ate Emmy. Labis ang aking pagdadalamhati dahil hindi ko inaasahang mawawala sa amin ang aming anak, samantalang simpleng lagnat lamang ang dahilan kaya siya na ospital at na comatose. Hindi rin may paliwanag ng mga doktor kung ano talaga ang nangyari at bakit ganon ang kinahinatnan ng simpleng lagnat ng aming anak. Gaano man kasakit ang pangyayaring yun, sinikap kong maging matatag, ate. Dahil may 3 pa akong anak na kailangan kong asikasuhin, alagaan at bigyan ng atensyon. Pero ang hindi ko inaasahan, Ramsey anak, mabuti at dumating ka na. ha? Bakit po, itay? Ang apo kong si Nikki, mula kaninang natulog, hindi na gumising. Ano? Bakit, tay? Bago ko siya pinatulog, napansin kong may sinat siya. Tinimplahan ko ng dede, kaya nakatulog. Pero hanggang ngayon, hindi pa siya gumigising. Diyos ko, nasa ang anak ko, itay? Nasa kwarto niyong mag-asawa. Labis na akong nangangamba, anak. Saglit lang, tay. Titingnan ko ang anak ko. Bakit biglang naging ganun si Nikki? Ano bang nangyari? Hindi ko alam. Namili lang ako ng mga kailangan natin dito sa bahay. Pero pag uwi ko, sinabi ni itay na ganun na ang kalagayan ng anak natin. Ano? Nag-aalala ako. Kaya parang awa mo na, Derek. Dalhin na natin sa ospital si Nikki. Ramsey. Huwag na nating hintayin lumala pa ang kalagayan niya. Lalo na at hindi pa gumigising simula nung natulog. Derek, huwag ka nang bumuntong hininga. Makinig ka sa akin. Kailangang dalhin na natin sa ospital ang ating anak. Parang awa mo na. Hoy, Derek! Sige, dalihan mo. Gayakan mo na si Nikki at dadalhin na natin siya sa ospital. Bilis! Doktora, kumusta ang anak ko? 1 linggo na kaming nandito sa ospital, pero bakit hindi pa siya gumigising? Mrs., kami man ay nagtataka sa kalagayan niya. Dahil hanggang ngayon, wala kaming makitang kakaiba sa mga laboratory test niya. Ano? Ipanalangin natin sa may kapal na huwag sana siyang matulad sa atin niya. Diyos ko! Lahat ng mga ekspertong kasamahan namin dito sa ospital nakatutok sa kalagayan ng anak mo, Mrs. Pero lahat sila nagtataka. Parang awa niyo na, doktora. Gawin niyo po ang lahat. Pagalingin niyo ang aking anak. Talagang ginagawa namin ang lahat, Mrs. Pero gaya ng sabi ko, hilingin natin ang patnubay at tulong ng Diyos. Dahil Doktora, anong nangyayari? Bakit nagkakagulo ang mga nurses patungo sa silid ng anak ko? Sandali lang, Mrs. Aalamin ko kung ano ang nangyayari.
Ramsey, tayo na lang ang natitira dito sa sementeryo. Umuwi na lahat ang mga nakipaglibing. Parang ama mo na. Dito muna tayo. Di ko maiwan ang anak natin. Ramsey, 2 anak na natin ang yumao sa 2 magkasunod na taon. 2 na silang nawala sa piling natin. Bakit nangyari ito? Anong dahilan? Linagnat lang ang mga anak natin, pero tuluyan na silang nawala sa atin. hindi ko alam, Ramsey. Hindi ko masagot ang tanong mo. Dahil mismo ang mga doktor na tumingin sa mga anak nating nawala, hindi nila masabi kung ano talaga ang sakit na dumapo sa mga anak natin. Napakasaklap nito, Derek. Magkasunod na taon. Magkasunod din pumanaw ang panganay at pangalawa nating anak. Ramsey, Hindi naman ako nagkulang bilang ina. Inalagaan ko sila. Pero bakit nawala pa rin sila sa piling natin? Bakit? Sa ikalawang pagkakataon sa magkasunod na taon, puro hinagpis ang aming linasap, Ate Emmy. Hindi ko lubos maisip kung ano ba talaga ang sakit na dumapo sa aking mga anak. Bakit ganun? Linagnat lamang sila, na-comatose na sila, at tuluyang nawala sa amin. Aminado akong naisip ko na baka kami ay isinumpa, pero wala akong maisip na dahilan kung bakit kami isusumpa. Gayong wala naman kaming nakaaway o napasama man lang ang loob para kami ay isumpa. Gayunman, sinikap kong maging matatag. Ang asawa ko namang si Derek, nagpunyagi pa sa pagtatrabaho para sa amin. Dahil bukod sa hinagpis na aming dinanas, malaking halaga rin ang aming nagastos dahil sa nangyari sa aming mga anak. Hanggang sa muling dumating ang pangyayaring halos ikabaliw ko. Katatapos lamang noon ng unang anibersaryo ng kamatayan ng pangalawa kong anak. Dinala namin sa ospital ang aking pangatlong anak dahil din sa kaparehong sitwasyon. Mrs., habang maaga pa, ipapayo kong dalhin na lang natin sa PGH ang inyong anak. Doktora,
2 araw na siyang comatose mula nang dinala niyo rito. Huwag na nating hintaying maulit pa ang nangyari sa kanyang mga kapatid. Kaya ipinapayo kong pinakamabuti kung dalhin na natin sa PGH ang bata. Kung ano po ang pinakamabuting gawin, yan ang susundin namin, Doktora. Kung ganun, ipahahanda ko na ang lahat ng mga kakailanganin para mai-transfer ang inyong anak sa Maynila. Mas mainam doon dahil kumpleto ang mga kakailanganing aparatos para magamot agad ang anak nyo. Aasikasuhin ko na ang mga kakailanganin para sa transfer, Mrs. Tay, parang awa niyo na. Kayo na ni Inay ang bahala sa bunso naming anak. Anak, huwag mong alalahanin ang bunsong apo namin. Hindi namin siya pababayaan habang wala kayo. Maraming salamat, Tay. Hanggang kailan ba kayo sa Maynila, anak? Hindi ko masabi, Tay. Sabi kasi ng doktora dito sa lugar natin, depende raw sa magiging findings ng mga eksperto sa PGH. Ganun ba? Opo, Tay. At sana, sa pagkakataong ito, huwag mangyari ang kinatatakutan ko. Baka mabaliw na ako pag mawala pa ang pangatlo kong anak, Tay. Anak, huwag ka kasing mag-isip ng negatibo. Manalangin tayo sa Poong May Kapal para patnubayan niya kayo, lalo na ang aking apo. Huwag tayong mawawalan ng tiwala sa Diyos, anak. Derek, mag-iisang buwan na tayo dito sa PGH. Wala pa rin pagbabago sa kalagayan ng ating anak. Ramsey, Napakahirap dito. Kung wala itong van na pahingaan ko at kung saan ako nagpapalit ng damit, hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko. Hindi naman ako pwedeng manatili sa tabi ng anak natin dahil nasa ICU siya. huwag tayong sumuko. Talagang hindi ako susuko. Pero ikaw ang iniisip ko. Bakit? Hindi ka ba napapagod? Lingguhan kang lumuluwas papunta dito sa Maynila. Hindi, Ramsey. Para sa anak natin, hindi ako mapapagod. Malaki na ang gastos natin dito sa Maynila. Huwag mong isipin ang pera. Ang mahalaga ay ang ating anak. Kahit pa maubos ang ating ipon, maging ang lahat ng naipundar natin, walang anuman. Madali lang kitain ng pera, pero nag-iisa ang buhay ng anak natin. Kaya huwag mo sanang isipin ang gastos. Salamat, Derek. Tara na. Balik na tayo sa loob ng ospital. Tara na. Derek, nagkakagulo ang mga doktor sa ICU. Diyos ko. Ang anak natin, dalian mo, Derek. Diyos ko, Derek. Diyos ko. Bakit rini-revive na nila ang anak natin? Hindi pwede mangyari ito, Derek. Ang anak natin. Anak, lumaban ka. Huwag mo kaming iwan. Lumaban ka, anak ko. Parang awa mo na. Ay, Diyos ko.
Kinuha mo na ang dalawang kapatid ng anak ko. Parang awa mo na. Huwag mong kunin ang pangatlong anak namin. Wala kaming kasalanan para mangyari ang ganito. Huwag mong kunin ang anak namin. Huwag po, Diyos ko. Huwag po. Huwag po. Ramsey, kumalma ka. Huwag kang mag-hysterical. Parang awa mo na. Huwag ka sanang ganyan. Anak, lumaban ka. Huwag mong iwan si Mami. Lumaban ka, anak. Lumaban ka. Ramsey, parang awa mo na. Kumalma ka sana. Tingnan mo ang nangyayari sa anak natin sa loob ng ICU. Tingnan mo. Tuwing sinasabi mong huwag niya tayong iwan, bumabalik ang tibok ng puso niya. Ang anak ko. Nakakaawa ng anak natin, Ramsey. Nahihirapan na siya. Kaya parang awa mo na. Kumalma ka. Gawin mo ang nararapat para sa ating anak. Matitiis mo bang nakikitang nahihirapan siya? Matitiis mo bang pagmasdan ang kalagayan niya ngayon? Diyos ko, ang anak ko. Diyos ko. Diyos ko. Hindi ko na kayang tiisin makita pang paghihirap ng anak ko. Ipaubaya ko na sa iyo, Diyos ko. Mika! Nikki! Mga anak ko! Salubungin niyo ng kapatid niyo! Magkakasama na kayo, mga anak! Your will be done, Lord! Your will be done. Pagkasambit ko ng mga katagang, "Your will be done, Lord." Tuluyan nang pumanaw ang aking anak. Pinakamasakit na para sa isang inang katulad ko, Ate Emmy, na sa 3 sunod-sunod na taon, 3 anak ko rin ang nawala sa piling naming mag-asawa na hindi namin alam ang tunay na dahilan. Gaya ng inilahad ko sa aking sulat, dahil simpleng lagnat lang ang naging dahilan para makomatose sila. Nagpadala ang mga eksperto ng blood sample ng aking pangatlong anak sa ibayong dagat, pero wala rin kaming natanggap na magandang resulta.
Gaya ng nabanggit ko, Ate Emmy, muntik ko nang ikabaliw ang mga pangyayaring dinanas namin. Pero sinikap kong maging matatag at ginawa kong lakas at inspirasyon ang bunso kong anak. Ngayon, ate, malapit nang magtapos sa kolehiyo ang aking bunso na siyang labis kong ipinagpapasalamat sa Diyos dahil hindi siya naging katulad ng 3 niyang kapatid. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Ramsey. Ramsey, napakasakit ng naging karanasan mo. Hindi biro ang mawalan ng 3 sunod-sunod na anak sa sunod-sunod ding taon. Gayunman, bilib ako sa tibay niyong mag-asawa dahil nakayanan niyong harapin ang pagsubok na dumating sa inyong buhay. Lubos ko ring ikinagagalak ang sinabi mo sa huling bahagi ng iyong sulat na malapit nang magtapos ng kolehiyo ang bunso niyong anak. Sa wari ko, talagang para sa inyong mag-asawa na ang inyong bunsong anak. Kaya naman ibuhos niyo na sa kanya ang pangangalaga at pagmamahal na hindi na naramdaman ng mga yumaon niyong mga anak. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok.